Pasayanyans. Hello mga Pasayanyans. Siniya na sa naginumaan niya nga half Filipino nga ikala. Ang inyong Inday Pasayan, Jolena Malaleng, super kalabisyang bayhana. And welcome back to my self-love channel! Like nga self-love video sa naling makita karon, and in today's video, kakain tayo ngayon ng mga Korean food kasama ang mga manyak na mga Barbies dito sa But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga videos. Anyway, in today's video, kakain tayo ngayon ng mga Korean food dito sa Hanguk-Hwan. Alam niyo naman, mga Pasayanyans, sweldo ngayon, so kailangan natin i-treat ang ating mga sarili. Kasi isang 15 days tayo, isang quincenas tayo nagtrabaho. Rewards may sound like a self-indulgent, frivolous strategy, but it's not. Because forming good habits can be draining, treats can play an important role. When we give ourselves rewards, we feel energized, cared for, and contented, which boosts our self-command. And self-command helps us to maintain our healthy habits. You are much more likely to continue with a behavior if you are rewarded for it. Rewards can be mental or physical. Just saying to yourself, "Good job" and "well done" is a powerful motivator to continue to do and develop a behavior. Physical rewards like granting yourself TV time, a trip to the movies, or an ice cream will work if these are things you like. In our case, since we love to eat, we decided to eat in one of the famous Korean restaurants in Cebu. Sarap talaga niya. Malasang samgyupsal dito. Dito na sa iba. Tingnan niyo, sabi na ano. Petsa ba to? Petsa. Walang bulok. Ang kumakain lang nabubulok. Yun siya. Siya lang bulok. Hi! Hello mga Pasayanyans. Narili ay si Ray, ang inyong bago member sa Maniakers. Manyak Barbie. Manyak Barbie. Ug ang atong higayon karon kay unsang pagkaon sa mga sa mga laisuhon nga Korean restaurant. Sa pagkakot sa altar, sa pagmungit. Unsaong pagkatkat sa mga squaa. Charot. Ayun, bigat na mo sa buwan youth. Masud Allen. Good afternoon. Shout out pala dyan sa mga kumakain ng mga samgyupsal, mga SPGs, patay gutom. Tingnan mo siya, oh. Hala ko siguro. I'm sorry. Girl. Kapag Ano sa OMG, it's so zesty. Oh my God.
Succulent taste. I love it. Mga baklang hindi makontento. Yan talaga ang napapala. Nabibilaukan sa dating dinami-dami kinakain. Charot! Dimple Jukui. Charo Santos fan siya. Sarap talaga nito. Ganito talaga pag ano ko, pag click nito. Oh, ganito. Pag hindi nyo kaya, ganito na lang. Tuksukin nyo. Hindi kaya. Pag masyadong PH. PH dahil. Gaga. So let's not try hard to be Kung masyadong Koreans, okay? PH If you cannot use the chopsticks, you can use your fingers. Paano nga? Finger licking Finger with clover will go Oh, nice together. Balik ko lang kung oh. Di mo na si Rich, huwag kinamot ro. Gabay, oh. Balik kong oh. Nice, okay, what ram yun? Magkano yan dyan? 150 lang. 150. Kahol ka nga. Wow. Upgrade na pala yung mga baboy ngayon. Tumatahol na. Supposed to be quick, uy. No, Dali. upgraded. Kain tayo ngayon ng KMC. Ang sarap-sarap talaga nito. Yan yun. Yan yun to. Yan ito paggamit ng chopstick. Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita ng self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa atong mga umaabot na mga videos. And mga pasayang always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!